Alright guys, so dito na tayo sa Palestine, no? Dito sa may Jeddah KSA. So siyempre pupuntahan natin guys, no, yung pinakamalapit na fountain dito. Ayan guys. So siyempre first time natin pumunta dito guys. Ayan. So dito tayo malapit sa may Blue, no? Blue Square. Ayan, Blue Square guys. Ayan. Blue Square Mall siguro yan guys. Ayan. Siyempre, kita nyo yung nasa likod natin guys, no? So yan yung pupuntahan natin sa fountain yan guys. So yan yung gusto nating ma-vlog or mapuntahan guys. Ayan. So siyempre, pupuntahan muna natin yung kasama natin. Dito lang malapit na dito sa may Boga guys, no? Ayan. So may tropa tayo dyan pupuntahan. Ayan guys. So siyempre, maglalakad tayo, no? So malapit lang naman dito yung Boga guys. Ayan. So ito na nga tayo. Dumating na rin tayo. So hanapin na lang natin si Boss Simon. Ayan guys. So yun yung kasama natin pumunta doon, no? Siyempre, dito na tayo. Ayan tayo sa Boga guys. So magtatanong tayo kung saan yung kanilang accommodation guys. Ayan. So pasok na tayo guys. So ayan nga guys, no? Nakita na natin yung gusto nating puntahan na si Boss Simon, ano? Ayan guys. So pero hindi natin naisama guys, no? So kasi medyo ayan, meron siyang mahalagang ginagawa today. Ayan guys. So siyempre, mag-isa na lang tayo guys, no? Punta dun sa tabing dagat, guys. Ayan. So siyempre, gusto talaga na yung ma-experience, no? Yung mapukuha natin yung fountain na yun dito sa may Jeddah KSA. So napakataas nun guys, no? Ang lakas ng tubig talaga. Ayan guys. So ayan, makikita natin mamaya-maya lang guys. Ayan nga guys, no? Andito na tayo. So malapit na talaga tayo guys. So, nakikita na natin guys dito, no, yung fountain. Ayan. So malapit na tayo talaga. Ayan. So nakikita ko na siya. So ayan nga, no, may mga kabayan din pala tayo dito guys. Ayan. Ayan, so marami rin palang nagpapasyal dito, no. Ayan, hindi lang pala tayo, no. So may mga kabayan din tayo dito na nakasalubong kanina, mga iilan-ilan guys. Ayan, so ganyan yan dito. Ayan, so tabing dagat na to guys, no. Ayan. And siyempre, ayan, makikita na natin dito yung fountain nga guys. Ayan. So malayo pa pala yan guys. Ayan, malayo pa siya pero tingnan nyo naman. Nakikita pa rin talaga yung taas niya. Ayan guys. So ayan. Nakikita nyo naman. So maraming naglalakad din dito. Ayan guys. At siyempre, namamasyal din sila dito. Nagbabiking din guys. Ayan. So napakaganda talaga dito. Mamasyal guys. Ayan. Lalo na pag marami kayo. So yung iba dito ay kumakain sila guys, no. Ayan. Kumakain sila. Yung iba naman siyempre pasyal-pasyal or taking picture na rin po. Ayan guys. So kita nyo naman. So siyempre guys, no, sa wakas so napuntahan na natin dito sa may Palestine. Ayan guys. So tingnan nyo naman. So nakikita nyo naman yung sa may likod ko guys. So napakataas yan guys. So siguro mga parang building na rin ang taas niyan guys. Ganyan siya kataas. Ayan. So malayo pa yan guys, no, pero tingnan nyo naman, nakikita pa rin yung napakataas na fountain. Ayan, yung pinakamalaking fountain yata dito sa may Jeddah guys, no. Ayan, so nakikita nyo naman ang kanyang itsura. So malayo na yan guys, pero kita nyo naman sobrang lakas talaga at sobrang ang taas talaga guys. Yun, parang building na yung taas yan guys. Ayan, so nakakatuwa sa tingnan, no. Ayan, siyempre first time natin dito guys, no, pumunta. So ayan nga, mag-enjoy lang po tayo. Ayan guys. So hanggang sa may dulo to guys, no. So mahaba-haba rin pala yung seaside dito sa may Palestine, ano. Ayan, so marami rin palang nagtatambay dito. Ayan. So ayan, so kabilaan siya guys, no. Ayan. So hanggang doon, ayan guys. So napakarami talagang tao. So kasi dito guys maliwanag, no. And then siyempre makikita mo talaga yung view na yan. Ayan guys. And saka yung hangin ay napakasarap talaga na humahampas sa iyong katawan. Ayan guys. So yung mga naka-experience dyan guys, no, shout out sa inyo dyan. Ayan. Sa mga naka-experience dito. Ayan guys. So shout out na lang sa inyo dyan guys. Ayan. So siyempre mamamasyal pa tayo kung saan pa dito ang may magagandang view. Ayan guys. So
Ayan, so may mga kabayan din pala tayo dito, no, na naglalakad-lakad. Ayan guys, so hindi lang tayo guys, so marami talaga. Yan. So siyempre, tayo rin naman ay nagmamasyal din dito sa may Palestine. Ayan guys. So ayan nga guys, no, kung gusto nyo pumunta dito guys, no, so dito lang yan sa may Palestine guys, no. Ayan. So kung gusto nyo magdala ng mga kasamahan nyo, ay mga barkada nyo guys, no, so yun, mas maganda yun pag maramihan guys. Di katulad nito guys, ako lang mag-isa guys. So siyempre, okay lang naman din. Kasi siyempre, kailangan din natin naman na pasyal-pasyal. Ayan, so kahit wala tayong kasama, so magpasyal lang po tayo guys. Ayan, okay lang yan. So yung mga gustong pumunta dyan guys, so dito lang yan sa may Palestine, no? So sabihin lang ninyo na malapit dito sa may fountain. Ayan guys, so siyempre isang sakay lang yan guys. So siyempre magtataksi lang kayo, ganun lang ang gagawin nyo guys para mabilis kayo. So hindi na kayo malilito. Yan guys. So makikita nyo naman, may talagang napakaganda talaga ng view dito. Ayan guys, so marami talagang nagpapasyal dito. Ayan, so siguro kung makapunta kayo dito guys, so siyempre, ayan, hindi kayo magsasawang siyempre manonood or ayan, mamasyal guys. So ayan, katulad nga yan, ako lang namamasyal dito, no? First time ko lang mamasyal dito guys, pero diba, napakaganda talaga ng view. Ayan guys, so tingnan nyo naman yung mga paligid, so maraming taong nagpapasyal-pasyal dito guys. Ayan. So siyempre tayo naman guys ay patapos na rin, no. Ayan, so uwi na tayo. Ayan, uwi na tayo sa ating siyempre uwian. So ayan, kasi siyempre lagi ko kasi nakikita guys sa mga kabayan natin na nagpo-post sila. So dito sila, no, namamasyal sa may yan, Palestine. Ayan guys, so meron din sa may Corniche guys, no. So meron akong vlog din doon guys, no. So ako lang din mag-isa guys. So ayan, so na-miss lang ako dito, so pinuntahan ko talaga siya. So ayan, so kalalabasan naman okay naman guys. So kita nyo naman yung fountain na yan guys. Napakalakas talaga ng fountain na yan guys. So ang ganda talagang tingnan. Ayan guys, lalo na siguro pag may kulay-kulay yan, mas lalong maganda siguro. Ayan, maraming mga naglalaro, mga bata. Ayan, so yung iba nagka-camping, kumakain sila. Ayan guys. So hanggang dito lang yung vlog na to guys, no. Ayan, thank you sa panonood guys. So see you sa next vlog natin guys. Ayan, so hanggang dito lang po, bye bye. You give me a superpower. Together the world